ka-beach. Just hold on, Gary. Good morning, kids! Morning. Good morning, kids! Good morning! Good morning! Yan, good morning, day 2. Day 2 na ano? Day 1? Day 1 pa lang. O siya, naka-base na ako kasi after breakfast, island hopping daw kami. Kaya yan, ganito lang. Hindi maka-makeup, mabubura lang naman pag langoy. That's not shower time. Kaya nagre-ready na kami. Ay, Diyos ko, tulak ang aki ko. Nahiling. Ayan, magbe-breakfast na kami. Pero nakabawis na kami para sa island hopping. Okay pa ga. Ayan na. I like swimming at morning. You will start to kuya later, ha? Yan, ano yan? Okay. Gusto mo ulit ulit? Oo. Dalawa po. Gusto mo ulit? Tatlo po. Maikot mo na. Imanan mo na ako maikot kita. Ikot mo na kita. Pili nga doon. Ikaw magbubuka nun, Noy. Init ito. Tosino. Langgit. Rice. Ano, kamusta ang breakfast mo? Good. Good. Okay ka na yan? Kukuha ka pa? Hindi, kaya mo na yan. How's your food, Thank you, baby? hot chocolate in. It's good. Ma-fruits ka, Bibs. Ma-fruits ka. Ma-fruits ka. Oo. Ito ba itong bread? Baga ini si gusto kong yung bread. Timpla kong lugaw. What's that, mami? Abot to. Wow. Yan, kumuha na kami ng beach towel. Para magpundo. Doon kami kumuha ng beach towel. Kung ilan ang occupant, yun din ang iba, bibigyan nila. Tapos, pagbalik namin galing beach, babalik namin yan. Tapos, tomorrow, hiram uli.
Ayan, punta na kami. Sasakay na kami dito sa car. Punta ka. Mag-island hopping na kami. Ayan, may tour guide naman. Ma'am, ito ma'am. Para sa reading glass. Piniklip lang siya ma'am. Oo, meron na ako niyan. Paglabas mo lang ng Astoria, ayan, madadaanan mo ang mga bilihan ng mga souvenirs item. Ito na yan. Tapos ito, mga sakayan. Oh. No. First match. No. Pwede po sa likod ma'am. Yan o, kabilaan, mga mga souvenir shops. Pwede sa neck. Andyan lang ang Astoria. Apa dyan ko? Hi, ka. Okay. Sa'yo ako, ano? Okay. I'm wiping it. Sa pagkulong sa inyo. Dumusip. Di ba nga ano, mga karakas-kas mo gano'n? Look, kuya, look at the parasailing there, oh. Nailing mo. Alright, it's a 4-hour. Four. No, it's not like 3 hours. Remember when we went to the Kasi yung habagat season, dito po lahat namin dito. Simula ka. Ogo. Ah, Tapos mag-end naman yan, kalagitnaan ng October. Tapos balik na naman po sa kabila. Dito naman yung malakas ang halo. 2 seasons pala, low and hot ko yan. Ito daw ang
Poca Beach. Okay, let's go. So, ang Poca Beach, Come here. You want to wear this? anod. Dali na, panaw, unang bisita. Jerry, come here. Ikaw na kami. Tapos namin ito. Si Maalon. Si Ma'am naman ang bumalik. Thank you. Nandito kami uli sa port ng Katiklan. After ng ibang island hopping, tapos ito magla-lunch kami dito sa Katiklan. Kaya mo lang yan. Sige. Pag nag-picture ka, kasama mo yung apoy. Kasama mo yung apoy. Parang ganda. Tingnan. Kasama mo yung ano, ma'am, apoy. Para mag...
tapos na kami maglakad. Balik na kaming hotel.